Istoy, alam mo ba talaga ang ginagawa mo? Hindi ka ba natatakot sa maaaring maging resulta ng iyong kapangasan? Paalala lang ha, hindi marunong makipaglaro ang mga engkantong nakatira sa bahay na yon. Isang mali mo lang, maaaring maging kabayaran ito ng iyong buhay. Sigurado ka ba talagang isasakripisyo mo ang lahat-lahat para lamang sa nais mong gawin? Seryosong wika ni Manong Miguel. Dagdag pa nito na maaaring pinahintulutan lamang siya noon ni Lolo Uding kaya nagawa niyang makatakas sa pamamahay nito. Nang marinig ni Istoy ang sinabi ng manggagamot, hindi nito nagawa pang kumibo. Animoy, nag-iisip yon ng magandang rason sa likod ng mga katanungang ibinato sa kanya. Sa ngayon ho, Manong Miguel, wala ho akong iniisip na ibang bagay maliban sa pagpasok sa naglalahong tahanan ni Lolo Uding. Pakiramdam ko ho kasi pagsisisihan ko habang buhay kapag hindi ko nagawang makapasok sa pamamahay nito. Bahala na ho, Manong Miguel, sa kung ano man ang mangyari sa akin. Sagot naman ni Istoy. Masyado kang makasarili, Istoy. Masyado kang makasarili. Bakit ba hindi mo nalang piliin na maging isang ordinaryong tao? Sagot naman ni Manong Miguel. Dahil sa sinabi ni Manong Miguel, ninais na lamang niyang huwag magsalita upang hindi na humaba pa ang kanilang talakayan. Alam naman kasi ni Istoy, natutulungan siya ni Manong Miguel kahit ito ay labag sa kanyang kalooban. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumayo itong si Manong Miguel nang hindi nagsasalita. Agad din naman itong nilisan ang kinaroroonan ni Istoy upang kumuha ng mga gamit na maaari nitong mapakinabangan. Matyaga naman noong naghintay si Istoy sa pagbabalik ng manggagamot. Matapos ang ilang sandali, bumalik na itong si Manong Miguel na merong daladalang mga kagamitan na maaaring pakinabangan ni Istoy sa kanyang lakad. Eto, Istoy, kunin mo na ang lahat ng yan. Malay mo, may mapakinabangan ka dyan. Wika ni Manong Miguel habang iniaabot ang kanyang mga daladala. Ang mga ibinigay sa kanya noon ng manggagamot ay purong mga langis lamang at bato na hindi niya alam kung saan gagamitin. Basta niya na lamang itong kinuha nang hindi man lang nagtatanong sa manggagamot kung para saan ba ang mga gamit na yon. Ang tanging nasa isipan niya lamang noon ay gamitin ang mga ito sa oras ng kanyang pangangailangan. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang 5:00 ng hapon. Maaga pa noong nagpaalam si Istoy nang sa gayoy magawa niyang makapagmanman sa bakanteng lote. Habang siya ay nagmamasid sa paligid, may mga nasisilayan siyang kakaibang nilalang na dumadapo sa bawat talahib. Hindi na ito naging kakaiba sa kanya sa kadahilanang madalas na siyang nakakakita ng ganoong mga uri ng engkanto. Sa pananatili niya sa lugar na yon, marami na siyang nasisilayang hindi ordinaryo sa paningin ng tao. May mga iilang nilalang ang gumagala na sa paligid na parabang naghihintay din ito ng pagsapit ng kabilugan ng buwan. Makalipas lamang ang ilang oras, nag-umpisa na ngang magpakita ang liwanag ng buwan sa buong kalupaan. Sa pagtama nito sa bakanteng lote ng tahanan ni Lolo Uding, bigla namang lumitaw ang isang napakagandang bahay na merong ginintuang mga haligi. Sa unang pagkakataon, nasilayan ni Istoy ang isang napakagandang bahay na sa panaginip lamang niya inaasahang makikita. Animoy ang bahay na yon ni Lolo Uding ay tumitingkad sa lahat ng bahay sa kanilang baryo kapag ito ay tinatamaan ng liwanag ng buwan. Paglalarawan ni Istoy sa bahay na yon,
Makaluma na ang pangkalahatang disenyo nito, subalit ang lahat ng ginamit na mga materyales sa bahay ay hindi ordinaryo at bibihira lamang gawin sa mga tahanan ngayong pangkasalukuyan. Matanda man kung sisipatin ang bahay, hindi pa rin maipagkakaila ang pagka-elegante nito. Lahat ng mga kahoy na ginamit sa bahay na yon, alam na alam ni Istoy na napakahirap nitong makuha. Bukod kasi sa bibihira ang ganoong uri ng mga kahoy, hindi din ito basta-bastang tinitibag ng mga tao sa kadahilanang ang mga paniniwala nila sa mga ganoong uri ng puno ay pinamamahayan yon ng mga engkanto. Bukod kasi sa taglay nitong taas, meron din itong kalakihan na halos kinakailangan ng ilang tao para lamang mayakap ang katawan nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa bahay, bigla siya noong naalerto nang makasipat siya ng iilang mga panauhin na papalapit na rin sa tahanan ni Lolo Uding. Dala ng pagkagulat at pagmamadali, napilitan siyang pumasok na sa tahanang yon nang hindi nagkakaroon ng pagdadalawang isip. Buong lakas siya noong dumaan sa entradang pinto nito na para bang hindi natatakot sa kung anumang nilalang ang bubungad sa kanyang harapan. Nang makapasok na si Istoy sa bahay ni Lolo Uding, biglang bumungad sa kanya ang isang binatang nakaupo sa hagdan. Sa pagsilay ni Istoy sa binata, doon niya napansin na kamukha ito ni Lolo Uding. Manoy Uding? Gulat na tanong dito ni Istoy. Isarado mo muna yung pinto, Istoy, bago ka tuluyang pumasok sa aking tahanan. Sagot naman ito. Kasabay ng pag-uwi ka noon ng binata ay ang pagsara naman ni Istoy ng pinto. Matapos niya itong gawin, dahan-dahan naman siyang lumapit sa kinaroroonan nito habang patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagawa ng tumabi ni Istoy sa kinauupuan ng binata. Hindi sila noon nagkaroon ng pag-uusap sa kadahilan ng patuloy na pinakikiramdaman ng binatang yon ang mga nilalang na umaaligid sa kanyang bakuran. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamatsyag, doon na kinumpirma ng binata na siya nga si Lolo Uding na tinutukoy ni Istoy. Hindi ka ba nadala sa mga ipinakita ko sa iyo noong nakaraan? Ang lakas naman ng loob mo, Istoy, na muling pumasok sa aking tahanan. Wika ni Lolo Uding. Pasensya na ho kayo, Manong Uding, kung muli akong nangahas na pumasok. Hindi ko kasi kayang pigilan ng sarili ko na tuklasin ang hiwaga sa likod ng iyong pagkatao. Wika ni Istoy. Nang marinig ito ni Lolo Uding, tumawa lang naman ito at niyaya siya nitong tumungo sa pangalawang palapag ng bahay. Sumunod naman noon si Istoy upang paunlakan ang nais ng binata. Habang sila ay naglalakad, doon na inilahad ni Lolo Uding ang mga kaganapang walang nakakaalam maliban sa kanya. Maraming ikinuwento noon si Lolo Uding na pinabulaanan ang lahat ng ikinuwento ni Manong Miguel. Ayon kay Lolo Uding, hindi siya nananatili sa tahanang yon dahil siya ay isinumpa o kung ano paman. Nananatili siya doon upang makipaglaban sa iba't ibang uri ng demonyo na nagtatangkang kumuha ng mga itinago nilang mutya. Marami na umano siyang naging kasangga sa pagbabantay sa naglalahong tahanan, subalit ang karamihan sa mga ito ay matagal nang namaalam. Istoy, huwag kang pakakampante sa iyong mga kaibigan sa labas ng tahanang ito. Kagaya mo, lahat din sila ay nagnanais makakuha ng kagamitang naririto sa aking tahanan. Wika ni Lolo Uding. Nang marinig ito ni Istoy,
Biglang pumasok sa kanyang isipan si Manong Miguel. Marami kasi itong ibinigay na gamit sa kanya at ang halos karamihan sa mga yon ay hindi niya alam kung para saan gamitin. Nang ipinakita ni Istoy ang mga kagamitang ibinigay sa kanya ng albularyo, bigla na lamang nanlaki ang mga mata ni Lolo Uding nang sa hindi malamang dahilan. Halos kisap mata lamang noon ang pagitan nang masipat ni Istoy ang labis na pagkatakot nito sa kanyang pagmumuka. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang pumasok si Lolo Uding sa isang silid ng kanyang tahanan. Sa paglabas nito, meron na itong daladalang isang antigong espada na gawa sa tanso. Dali-dali rin itong bumaba sa unang palapag na para bang merong kalabang papasok noon sa kanyang tahanan. Nang tuluyan na silang makababa, bumungad na sa kanila si Manong Miguel na dahan-dahang isinasara ang pintuan ng bahay. "Anong ginagawa mo rito? Paano ka nakapasok?" Sigaw dito ni Lolo Uding. Uding, Uding, Uding. Huwag ako ang tanungin mo sa mga bagay na yan. Bagkus ay ang kasama mo. Sa wakas, natupad na din ang aking hiling na muling masilayan ang loob ng tahanang ito. Wika ni Manong Miguel. Nang marinig ito ni Istoy, ay para bang hindi niya mawari kung ano ang ibig sabihin ng manggagamot. Sa puntong yon, ang paningin ni Istoy kay Manong Miguel ay isang demonyong nagbabalat kayo bilang isang tao. Ang hindi niya lang lubusang maintindihan ay kung bakit nagawa nitong makapasok kahit wala yung pahintulot ni Lolo Uding. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang kinuha ni Lolo Uding ang mga gamit na ibinigay ni Manong Miguel kay Istoy. Walang sabi-sabi, agad niya itong iwinasiwas sa sahig upang masipat ang mga baong sumpa ng manggagamot. Nang tuluyan ng magkalat ang mga bato at langis sa sahig, doon niya nakita ang isang selyong ibinaon ni Manong Miguel sa isang bato. Alam ni Lolo Uding na yun na ang magsasawalang bisa ng kanyang kapangyarihan sa loob ng kanyang tahanan. Habang sila ay nakatayo, doon inilahad ni Manong Miguel ang tungkol sa selyong kanyang ipinadala kay Istoy. Ayon sa kanya, na upang mapagana ang gamit na yon, kinakailangan itong dalhin ng isang inosenteng tao sa loob ng pamamahay ni Lolo Uding. Sa oras na makapasok na ang kanyang ginawang selyo, doon na ito mag-uumpisang maghigop ng kapangyarihang nangingibabaw sa loob ng tahanan. Dahil sa inilahad noon ni Manong Miguel, hindi maiwasang magalit ni Istoy sa ginawa nitong paggamit sa kanya. Buong puso niya itong pinagkatiwalaan, ngunit sa isang banda ay nagawa siya nitong gamitin at linlangin. Dahil sa mga narinig nilang dalawa, hindi na napigilan ni Lolo Uding na gumamit ng dahas sa manggagamot. Kasabay ng pagsugod ni Lolo Uding ay ang paglaho naman ito sa kanyang kinaroroonan na siyang labis na ikinatuwa ni Manong Miguel. Gulat na gulat noon si Istoy, gawa ng hindi niya inaasahang kumuha pala ng mutya si Lolo Uding sa loob ng silid na kanyang pinasukan. Sa paglitaw nito sa kinaroroonan ni Manong Miguel, agad din naman niya itong hinataw ng kanyang antigong espada nang walang pagdadalawang isip. Wala nang nagawa noon si Istoy kung hindi ang mapapikit upang hindi makita ang mga susunod na mangyayari. Subalit pagmulat ng kanyang mga mata, bigla na lamang niyang nakita si Lolo Uding na hawak-hawak na sa leeg ni Manong Miguel. Kahit anong gawin itong pagpupumiglas, hindi niya nagawang matakasan ang lakas na ipinamalas ng manggagamot. Sabi ko naman sa iyo noon pa, Uding,
Hahanap at hahanap ako ng paraan upang muling pagharian ang iyong tahanan. Hindi mo na dapat ako binuhay noon para hindi mo nalasap ang ganitong pangyayaring ngayong pangkasalukuyan. Masyado kang maawain sa iyong kapwa, Uding, kung kaya't ito ang nagsilbing sanhi ng iyong pagkawasak. Wika ni Manong Miguel. Matapos niya noong makapagwika, agad din naman niyang kinuha ang isang mutya na nakabaon sa dingding ng bahay. Pagkahawak nito ni Manong Miguel, agad din naman niyang sinuntok ang pagmumuka ni Lolo Uding na siyang naging sanhi upang kumain ito ng alikabok sa papag. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak nito, ay halos ilang minuto ding hindi nakagalaw si Lolo Uding. Habang tinititigan ito ni Istoy, hindi niya maiwasang mag-alala sa kalagayan ng matanda. Nang akmang tatayo pa noon si Lolo Uding, bigla itong inusalan ni Manong Miguel ng mga pamako para sa mga engkanto. Sa sobrang lakas ng pamakong yun, tuluyan ang naging paralisado ang buong katawan ni Lolo Uding sa hinihigaan niyang papag. Matapos itong gawin ni Manong Miguel, agad din naman itong pinasok ang lahat ng silid ng bahay upang nakawin ang mga mahahalagang gamit na pinapangalagaan ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, naubos na nga ni Manong Miguel ang lahat ng kagamitan sa loob ng tahanan. Tumatawa-tawa pa yon habang naglalakad ito papalabas ng loob ng bahay. Si Lolo Uding naman, tanging pag-iyak na lamang ang nagawa habang sinisipat ang magnanakaw ng kanilang pinagpagurang mutya. Sa pag-alis ni Manong Miguel sa naglalahong bahay, ay ang pagkawala naman ng mga usal na pamako sa katawan ni Lolo Uding. Manoy Uding! Manoy Uding! Ayos ka lang ba? Pasensya na ho kayo kung ako ang dahilan ng pagkapahamak nyo. Mangiyak-ngiyak na wika ni Istoy. Ayos lang ako, Istoy. Sinaktan ka ba niya? Sagot naman ito. Hindi ho, Manoy Uding. Pero lahat ho ng iniingatan nyo sa pamamahay na to, matagumpay na nakuha ni Manong Miguel. Sagot naman ni Istoy. Nang marinig ito ni Lolo Uding, ninais na lamang niyang huwag magsalita sa mga nangyari. Ang ginawa na lamang niya noon ay ang isara ang pinto ng kanyang bahay upang hindi na magkaroon ng pagkakataon ang ibang nilalang na makapasok. Matapos niya itong gawin, tanging pag-upo na lamang sa hagdan ang kanilang ginawa habang dahan-dahang bumabalik sa katandaan ng kanyang anyo. Hindi na rin noon nagawa pang magsalita ni Istoy. Sa kadahilan ng sarili niya ang kanyang sinisisi sa mga nangyari. Hindi niya kasi noon inaasahan na ang manggagamot na tumulong sa kanya ay isa din palang naghahangad sa mutyang mga itinatago ni Lolo Uding. Sa pagsapit ng lalim ng gabi, patuloy silang nakaupo sa hagdan habang walang kibuan. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na ni Lolo Uding na tingnan ang mga silid na pinasukan ni Manong Miguel. Sa pagpasok nilang dalawa sa bawat silid, ay halos wala silang makitang mga bagay sa loob nito. Lahat ng kagamitan noong kanyang tinatago ay nalimas ng husto ng magnanakaw. Manoy Uding, ano na ho ang plano ninyo? Kalmadong wika ni Istoy. Wala na akong plano, Istoy. Huli na ang lahat para sa akin. Ngayong wala na ang mga bagay na labis kong pinoprotektahan. Wala na akong rason upang manatili pa dito sa aking tahanan. Masaya akong nanatili dito sa napakahabang panahon at wala akong pinagsisisihan. Sagot naman ni Lolo Uding.
Matapos nitong makapag-wika, bigla nitong kinuha ang isang bagay na nakatago sa loob ng isang kahoy sa papag. Gulat na gulat noon si Istoy sa kadahilanang meron pa palang nag-iisang mutya ang natira sa tahanang yun. Matapos itong ipakita ni Lolo Uding kay Istoy, nagwika naman ito ng, Istoy, heto ang kahuli-hulihang mutya na pagmamay-ari ko. Kunin mo ito at bahala ka na sa anuman ang gagawin mo rito. May basbas ko yang ibibigay sa iyo, Istoy, kaya makakaasa ka na hindi yan mamamatay kapag ikaw ay nakalabas sa aking pamamahay. Dagdag pa ni Lolo Uding na ang karamihan sa mutyang ninakaw noon ni Manong Miguel ay maaaring naabo na sa kadahilanang hindi na ito naabot ng saklaw ng kanyang kapangyarihan. Subalit, may iilan din sa mga mutyang yun ang sigurado si Lolo Uding na hindi mamamatay dahil sa lakas ng mga ito. Labis niya din noong ikinakabahala ang mga peligrosong mutya na pagmamay-ari na ni Manong Miguel. Hindi niya maiwasang mag-alala kung sa anong pamamaraan ito gagamitin ni Manong Miguel. Nang marinig ni Istoy ang sinabi ng matanda, ninais na lamang niyang tanggapin ng tahimik ang mutyang ibinigay sa kanya. Nasa kaanyuan ito ng isang tangkay na kahoy na hindi nababali kahit anong gawin niyang pagbabaluktot dito. Napakadulas din ng tangkay na yon na halos hindi ito gaanong nahahawakan ni Istoy. Kinakailangan niya pa itong lagyan ng tela upang mahawakan ito ng maayos. Ayon kay Lolo Uding, na ang tangkay na ibinigay niya noon kay Istoy ay pagmamay-ari ng diwatang nangangalaga sa kagubatan. Yun umano ang tangkay ng kauna-unahang punong tumubo sa mundo ng mga tao noong mga panahong diwata pa ang naghahari at nangangalaga sa mundong ito. Dahil sa binasbasan ito ng husto ng ama at ng ina niyang diwata, kung kaya't naging banal ang mutya at ang lahat ng parte ng punong yon. Dagdag pa ni Lolo Uding na ang tangkay na kanyang pinanghahawakan ay tinatawag na toog. Mabisa yon sa pagpapagaling ng kahit na anong uri ng karamdaman at isa din yung pinaka-epektibong gamit sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban. Sa lahat ng inaalagaan niyang mutya, yun lamang ang nagawa niyang ibukod dahil sa natatangi nitong kakayahan. Istoy, huwag mo itong ipagyayabang sa kahit na sinong iyong kakilala. Maging sa iyong pamilya ay huwag mo itong ipakita nang sa gayoy hindi ka nito iwan. Mag-iingat ka, Istoy, dahil darating ang panahon na muli kayong maghaharap ng demonyong yon. Magsanay ka, magpalakas, at gawin ang lahat ng iyong magagawa upang maging dalubhasa sa larangang bago mong tinatahak. Sa paglabas mo sa tahanang ito, hindi ka na karpintero, bagkus ay isa ka ng antingero. Wika ni Lolo Uding. Ayon pa kay Lolo Uding na sa pag-alis ni Istoy sa kanyang pamamahay, hindi na siya muli nitong masisilayan sa naglalahong tahanan. Patuloy pa ring magpapakita ang bahay na yon kahit pa ito ay nilisan ng kanyang tagapagbantay. Sa pagrinig ni Istoy sa sinabi ng matanda, ay hindi niya napigilang maging malungkot at mapaluha. Malungkot noon si Istoy sapagkat siya ang naging sanhi ng pagkawala nito sa mundo ng mga tao. Ngunit kahit gano'n na ang kanyang nararamdaman, pilit pa rin siyang nagpapakatatag alang-alang kay Lolo Uding. Doon na din nabuo ang kanyang pagnanais na pagbayarin si Manong Miguel sa ginawa nitong panlilinlang sa kanya. Sa pagpapatuloy ng pananatili doon ni Istoy,
Doon niya nalaman ang totoong kaganapan sa likod ng pagkatao ni Lolo Uding. Ayon kay Lolo Uding, na wala siyang pinagmulang pamilya sa pamamahay na yon at taliwas sa inilahad na istorya ni Manong Miguel. Hindi rin totoong pamangkin niya ang taong nag-utos noon kay Istoy upang kumpunihin ang kanyang tahanan. Ginamit niya lamang ang taong yon sa kadahilanang noon pa man, si Istoy na talaga ang kanyang napupusuan na magmana ng kanyang mga aral. Ngunit hindi ito nasunod sa kadahilanang nagkaroon ng mga hindi inaasahang pangyayari kagaya ng pagbalik ng wisyo noong lalaki. Dahil sa pakikisawsaw nito sa pagpasok ni Istoy sa kanyang pamamahay, kung kaya't napilitan siyang parusahan ito ng kamatayan. At dahil na din sa hindi niya pagtapat kay Istoy, kaya ito ang naging dahilan upang magamit siya ng isang demonyong manggagamot. Hindi niya inaasahang muling mangangahas noon si Manong Miguel na magnakaw ng mga mutya sa loob ng kanyang pamamahay. Lahat ng mga pangyayaring yon ay hindi inaasahan ni Lolo Uding na siyang labis naman niyang ikinalungkot. Kung nung una pa lamang ay nagawa na niyang magtapat kay Istoy, ay sigurado siyang hindi na sila aabot pa sa ganoong uri ng pangyayari. Nang marinig ni Istoy ang sinabi nito, hindi niya naiwasang malungkot at manghinayang sa lahat ng mga kagamitang nawala sa tahanang yon. Doon niya rin noon napagtanto kung bakit nagkaroon siya ng kalabisan na muling makapasok sa tahanan ni Lolo Uding. Matapos nila noong makapag-usap, ninais na ni Istoy na lumabas ng bahay ni Lolo Uding dahil sa nalalapit na ang pagsapit ng umaga. Bago pa siya noon tuluyang umalis, matinding paalala ang ibinigay sa kanya ni Lolo Uding upang magawa niyang mapaghandaan ang susunod na mangyayari sa kanyang buhay. Sa paglisa ni Istoy sa naglalahong bahay, doon nabuo sa kanyang isipan ang tungkol sa pagbabalik ng mga mutyang ninakaw sa orihinal nitong tahanan. Okay, grabe. Hindi ko inaasahan yun. Talagang nahuli ako nun off guard. Yung traidor pala si Manong Miguel, grabe yun, no? Parang bigla na lang nangyari tapos ang ganda ng twist ng kwento. Pero comment kayo kasi may promise ako na bago yung next episode nito, may isa pa akong lapag para sa shoutout eh. Ano ba? Tuloy ba natin o dun muna sa isang kwento para merong shoutout? Comment kayo sa baba. Yun lang. Salamat.